For today's video, ituturo ko sa inyo ang isang paraan para makaipon ng coins kay Poppo. Pero bago yun, i-check muna natin ang ating coins. So meron tayong 1,711 coins. Ngayong na-check na natin, pwede na tayong magsimula. So ayan mga friend, may lumabas na. I-click lang natin ito. Ngayong nakapasok na tayo sa live stream na may fireworks, kung tayo isang VIP, kailangan lang natin mag-stay ng 1 minute. Pero kung hindi ka isang VIP, ang kailangan mo lang gawin ay hintayin mag-explode dito bago ka umalis ng live stream. After 1 minute ay pwede ka nang bumalik sa party live ng iyong agency. Just click X. Click Party. Pagkatapos ay check natin ulit ang ating coins. So from 1,711, meron na tayo ngayong 1,760. Just repeat the steps para makaipon ng maraming coins. Thank you for watching.